Magandang araw po, teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal. Kung ang hanap mo ay mga learning resources, nandito yan lahat sa Learning Pal. Kaya mag-subscribe at i-hit lang ang notification bell ng ating YouTube channel para updated tayo pag may mga bagong videos. Magandang araw po, teachers! Lagi ba namamanhid at masakit ang iyong kamay? Baka carpal tunnel syndrome na yan. Ang carpal tunnel ay daanan sa iyong kamay na pumuprotekta sa mga nerves para sa iyong mga kamay at daliri. Kapag naipit ang mga nerves sa carpal tunnel, maaaring makaranas ng pamamanhid at panghihina ng kamay. Maraming dahilan bakit tayo nagkakaroon ng carpal tunnel syndrome. Isa na rito ang sobrang pagtatrabaho gamit ang ating mga kamay, tulad ng paglalaba, pagbubuhat, at isa din ang paggamit ng mouse at keyboard. Ayon sa pag-aaral na ginawa noong 2015, ang carpal syndrome ay nakitang may kaugnayan sa mga paulit-ulit na trabaho, kung saan ang parte ng kamay sa may pulso ay na-extend dahil sa paggamit ng keyboard at mouse. Isang pag-aaral din ng 2006 sa mga gumagamit ng computer na pag mas mahabang oras ang ginugugol sa paggamit ng computer ay malaki ang tsansa na magkaroon ng carpal tunnel syndrome. Para maiwasan at mabawasan ang epekto ng carpal tunnel syndrome, ay kailangan naka-neutral position ng ating kamay at puso tulad na makikita nyo sa larawan. Ang pananatili ng maayos sa posisyon ng ating kamay at puso ay napakahalaga para maiwasan ang pagkaipit ng ating ugat. Ayon kay Doc Willie Ong, isang doktor at dalubhasa, maaaring maiwasan ang carpal tunnel syndrome ayon sa mga sumusunod. Una, ipahinga ang kamay. Bawasan ang pagkatrabaho gamit ang kamay tulad ng sa computer. Ikalawa, bawasan ang lakas at pwersa sa kamay. Maghinay-hinay sa mga gawain bahay na ginagamit ang ating mga kamay, tulad ng paglalaba at pagkuskus. Ikatlo, huwag i-bend ang kamay. Dapat diretso palagi ang wrist kapag nagtatype. Ikaapat, i-ehersisyo ang kamay. May mga exercise na pwedeng gawin para sa carpal tunnel, tulad ng itaas ang kamay at ikot-ikutin na parang may binibilog ka. Ikalima, huwag ipatong ang kamay sa ulo kapag natutulog para maiwasan maipit ang median nerve. Hindi maiwasan ang paggamit ng computer dahil sa ating trabaho, pero dapat natin isaalang-alang ang ating kalusugan para tayo makagawa ng ating trabaho ng maayos at pangmatagalan. Mas mainam pa din magpakonsulta sa doktor kapag nakakaranas na ng mga sintomas upang malaman kung meron kang carpal tunnel syndrome at mabigyan agad ito ng lunas. Maraming salamat po, teachers. Lagi po natin tandaan, kalusugan ay ingatan na makapagturo ng lubusan. Kung nagustuhan niyo po itong health news na ito, ay huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe, at abangan po natin ang ating next health news for teachers. Hanggang sa muli po, happy learning, pals!